Hello guys, good morning, good morning. Pizza size ngayon guys, araw ng Sabado, buwan ng September. Yung mga ano to. Okay guys, trabaho naman tayo guys. Araw ng Sabado. Pili namin mamayang hapon guys. Bibili pa ako ng ulam. Dito na ako sa kalsada guys. Patawid na ako guys. Wala pang gig. Wala pang gig guys. Sabado kasi ngayon, kaya walang pasok sa school ngayon, araw ng Sabado. Okay guys, i-update ko lang kayo guys. Bye bye, ingat. Ito guys, kaya tayo almusal. Ano na guys, alas 10 na guys, alas 10 na, kaya tayo. Dating ko sa turno sa karene ba? Sa asawa sa anak ba? Gatang. Agay kong gatang. Mamaya nayok ko. Sa ay. Hindi. Ayos na sa'yo. Sawa siya.